evening! So, ayan, excited na po ako umuwi sa bahay. So, maaga pa, wala pang 7:30. Pero, gustong-gusto ko nang umuwi kasi nagugutom na po ako. And, I'm thinking na kumain ng dilis na may pipino. So, ayan. I'm getting ready na para umuwi. Tapusin ko lang itong ginagawa kong mga kinukompute ko. Grabe! So, ayan, everyone. Good evening. Tingnan nyo naman, bago ako umuwi, pakita ko muna sa inyo yung magandang langit. Ayan, ganda. Diba? Kakaiba yung kulay. Sunset na po. So, diba? Ang ganda. Beautiful sunset. Siguro mga ano pa lang, mga 6:15. Ayan. Dito sa General Trias, Cavite, nabubulol ako. So, ayan, uuwi na po ako and pakita ko sa inyo mamaya kung ano yung dinner ko. So, I wish all of you everyone have a nice evening! So, anyway, nag-change outfit pala ako kasi pawis na ako. So, yeah, see you later! A few moments later. Hello everyone! So, ayan, I'm home. Good evening! And, ayan, this is my dinner. I'm having a fresh cucumber with fresh tomato and onion and of course, anchovy. Fried anchovy or dilis. So, this is how it looks like my simple dinner for tonight. No rice. Diet-dietan. So, look at that. It's so fresh, the cucumber. And, maliit lang yung hiwa niya kasi alam nyo na, yung ngipin ko, baka mag-struggle na naman ako sa pagnguya and mabalian na naman ako, 300 pesos na naman yon next month. Kaya ingat-ingat sa kinakain. And binili ko yung dilis kanina, worth of 20 pesos. And of course, I'm having a banana. Favorite ko yung saging na ganito. Hindi ko alam kung ang tawag sa ganyan. Hindi kasi diba mayroon minsan latundan, may ganon. So, yan. Pinigaan ko lang pala siya ng kalamansi. Pwede ring lemon kung meron ka. Tapos ito, pinapride ko kay mama. Of course, meron din akong ginisang munggo na may malunggay. And, ayan, ganyan lang siya kadami. So, yan, kain po. Thank you everyone for watching. Bye-bye!